Okay, yan. Ang ating hapunan ngayon ay nilagang talong. Yan. At nilagang kangkong. Saan ka pa? Yan, Chinese kangkong. Parehas din yan na kangkong. Simpleng buhay. Tapos kalating kilong hipon, maayos na yan. Sabayan mo ng boneless bagoong. Yan ang simple. Yung gawing komplikado ang buhay. Ang buhay ay stress. Okay. Habang nagluluto, gitara ka. Ayan. Okay. Tama po ang ating buhay. Simple. Yan, kanta muna tayo habang nagluluto. Simpleng kanta lang. Ako ay nagtanim ng kaprasong luya, tumubo ay gabi, namunga ng mangga, ang pipitasin ko'y inom na papaya, nalaglag sa lupa'y magandang dalaga. Okay, that's it. Batang 90s. Ayan, tapos na ang ulam sa hapunan. Ayan, budget meal, 250 pesos. O, diba? Hipon, kangkong at talong. Sausaw sa boneless bagoong. Napakasarap yan. Okay, pwede nyo namang bilhin sa akin ito. Plus 100 pesos charge. Siyempre, may gas pa tsaka yung luto ko, diba? Okay, budget meal. Tara, kain na. Let's go.